Hello po mga kasuki. Magandang araw po. Iba ang panahon ngayon dito. Sobrang lamig at saka po sobrang lakas ng hangin. Ayan. Ang oras na po ay 12:30 ng hapon, ng tanghali. Pero napakakulimlim. Ayan ang lakas-lakas po ng hangin. Tapos paulan-ulan. Yan, ganyan ang panahon dito ngayon sa amin sa Lopez, Quezon. Shout out po sa aking mga taga-Tangkilik. Tama ba yung Tagalog ko? Taga-Tangkilik. Sana po ay hindi kayo magsawa. Ayan, hintayin po natin. Humahangin na ulit. Napakalakas. Ayan, Ayan, ganyan kalakas ang hangin dito. Mga ibon, nag-iingay sila. Ayan, ito po ang kapaligiran. Ngayon, ayan pakita ko lang yung mga tinanim kong bulaklak. Ayan puro sila umulaklak na silang lahat. Ayan, ang ganda po Ayan po aking mga tanim na buto. Tapos ayan na, bumunga na sila. Ito may luya ako dito, may sili. Saka ito mga tawag daw dito, kamantigi. Yun, whatever, basta kamantigi. Ayan po, hangin-hangin, gulo-gulo yung buko. Ayan. Ayan. Ang hangin po ganyan ang panahon dito. Lamig-lamig po, sinisipon tuloy ako. Lakas. Ayan. Ayan na siya. Napakalakas ng hangin Masarap sana sa pakiramdam yan kung hindi naman may kasamang ulan Ayan Ganito po ilang linggo ng ganito. Mula nung January 2, ganyan na ang panahon. Sobrang lumakas yung hangin lagi, araw-araw. Tapos hindi na nagbago yung temperature, lumamig po after ng New Year. Yan. Ito yung hindi ko bate na tinaob yung mga tubig ko. Interruption muna at meron pong bumili ng Tamtax. 10 pesos isang box. Ayan, dalawa. Umuugong-ugong yung umuugong-ugong. Tama ba yan? Umuugong-ugong yung hangin sa lakas. Tsaka syempre, ang dami nang dala-dala niya mga kung ano-anong basura. Ayan. Yung ipil-ipil. Ito minsan nag-aalala ako kasi sobrang lakas niyan tapos ng hangin. Tas ang nipis-nipis ng katawan niya. Ayan. Ayan po yung mga nilipad na mga kung ano-anong basura ng hangin. Ito. Ito na po muna mga kasaki. At pasok muna ako sa loob. Mamaya po ulit. Ayan dun sa dulo medyo nag-iipon na ng dilim. Medyo nagbabadya ng ulan. Ayan. Muna tayo sa loob at napakalakas ng hangin po. Ayan, ito naman tayo. Ayan Tapos tayo ulit. Pasyal. Tingnan nyo po Harap sa pakiramdam pero pag umuulan siyempre lamig-lamig ngayon, iba yung lamig. Dito na lang po muna mga kasufi. Ito na po ulit ako sa loob. Mamaya naman po ulit. Ingat po tayong lahat. Paalam.